bisisikati at nagsasayaw hinihina ang pirni. Labi na kung nakisig-isig ang hermana ang namumuna. Inadala akong nalikapitana at ipausan mga bisita. Ang kanahon at pinagala at yung nakagala na wika. Napulong ay malis kapusa na at bibis
ipo narata. Damo nga salamat nga ipaabot po Honorable R.B. Mardoni kanimo Daddy alam mo pasalamat na ni Porlusanon hindi nga higayon na lagi pag-usap ang amon nga ng pagpaharampo han Provincial Bond. Damo mga grasya ang mabotahimo more blessings nga tagad ka pa yung mga pangalawas kan matumad po ang mga hiniya pa kinabuhi. Pinaagi po ang amon gamhanan na